So yun ang ano, for today's video is ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo makapunta sa tatargetin natin, destination natin na staycation or room for rent, no? Transient, gano'n, no? 900 pesos per day. I don't know kung per night or per day, basta kung 22 hours or 24 hours. Basta Bisaya ang may-ari, si Auntie, no? Tagarabaw daw siya. So hindi kami nagkita nung January kasi nga hindi ko talaga kaya tuntunin. So ngayon ito yung chance na napuntahan natin. Pupuntahan natin. Tapos siyempre kung gusto nyo nga pumunta dito sa kailang transient house, pwede nyo nga pwede kayo magstay doon just in case na kinabukasan meron kayong flight or sunod na araw tapos ayaw nyo na mag-hotel kasi mas mahal, di ba? So pwede kayong mag-transient nga. I-take nyo yung itong ganitong style staycation na mas mura. So mula rito sa My Heritage, ang kanyang instruction from Heritage sa sakitan ng jeep na papuntang Sukat. Tapos kapag sakay na tayo ng Sukat na jeep, bababa tayo ng Mia Road. Tapos sa Mia Road doon na makikita yung kanilang apartment. So hindi pala dito, sa kamila pala doon. Kasi yung mga jeep na dumadaan dito, galing Baclaran, no? Ang ruta ay Nichols, Terminal 3, MRT, LRT. So pagkababa natin doon sa may babaan ng heritage area. So tawid tayo, hanap tayo ng jeep na papuntang Sukat. So dito pala na area, dito na side. So ito na yung intersection ng EDSA, Epifanio de los Santos Avenue. At ito naman yung Rojas Boulevard. Diba, saya lang, no? Daming tao. Hindi talaga boring sa Manila. Hindi ka makakaramdam ng kalungkutan. Hindi ka talaga mali-depress. Sobrang daming tao. Ingay. Kasi yung yung nakaka-depress kasi sa tao, yung walang masyadong, walang init, walang araw. Wala kang makausap, wala kang makikita mga tao, mga sasakyan. So, lonely is the man without love. Siyempre, kasama na rin, no? Kakambal na rin ng maraming tao, marami din kalat na basura, pero ganun talaga. Laban, Japan. Dami tao. Kala mo, fiesta. So, dito tayo mag-aabang ng jeep papuntang Sukat. Dami tao, no? Yun ha, huwag kayong mag-ano. Ang ginagawa ko, dati pa naman talaga nung bago pa ako sa Manila, like mga 2009, 2010, no? Ang ginagawa ko talaga kapag ako ay nalilito or mayroong gustong puntahan na lugar, tapos di ko kabisado, talaga ako ay natatanong sa mga vendor, mga tambay. Kasi mga vendor, taga rito talaga yung mga yan, no? Yung mga pasahero na nakatayo, maaaring hindi yan taga rito, no? Mga nagtatrabaho, dahil lang din sa lugar. So baka hindi kami sa lahat hindi pamilyar. So yung mga nagtitinda dito, mga vendor, sila talaga yung mga tubong taga dito. Kung hindi man sila dito lumaki, at least man lang ay matagal na sila dito nakatira. Sukat. Ayun, no? So mula sa My Heritage, harap, sumakay tayo ng jeep na Sukat yung nakatatak, ruta. Tapos sabihan mo yung driver na ibaba ka sa Mia Road. Siyempre, mahaba yung Mia Road, no? So, sasabihin mo, lagpas lang ng konti sa may 611. Masay, 12 pesos lang. Ilang multe? Basta gagawa tayo ng mga content dito ng mga staycation, transient houses, mga transient rooms, mga tourist inn, hotels, short times inn. Yan, mga condominium, no? Try natin. Para meron kayong mga options. May mga mapagpipilian kayo. Itong gates saan? 15 saan? Ha? Itong porte saan to? Dalawang multi. Sukat Paranyaki.
Paranaque, City of Dreams. Di ba itong lugar ng ano, Paranaque, Las Piñas, sa ano siya, no? Reclamation area. Reclamation means, dati siyang tubig dagat na tinambakan. Earth fill or soil embankment. Kaya ito, naging ano na siya. Elevated yung lugar, tapos na tayoan na siya ng mga gusali. Establishment of infrastructure. Yo, di meron? Maya Road. City of Dreams. City of Dreams. Siya pala nun, malayo. Pero di pa naman ang final. Tinan muna natin mamaya. Baka pag galing ka ng heritage, eh, may kalayuan talaga. Pero pag galing naman dyan, kapunta ka ng airport, eh, baka mas malapit lang. Kasi located nga siya sa Maya Road or Manila International Airport. Pagka bago ka lang sa ano, bago ka pa lang sa Manila, tapos sa kunyari driver ka, or parang balak mong magmaniho dito, parang maisip mo na, parang hirap mag-survive, no? Kasi kita mo yung style nila, di ba? Cutting-cutting. O overtake, tapos biglang ano, kakat. Tapos ang lakas pang manakbo ng masasakyan dito, parang walang, hindi auto yung ano, speed limit. Ito? Di ba? Galing. Pero siyempre kapag sanay ka na sa lugar, astig ka na nun. Kunyari, driver ka dito sa Manila, tapos biglang uwi ka ng Davao o kung saan yung probinsya nyo. Davao, no, mismo. Napaka salungat, no? Kabaliktaran. So yung transition talaga, no? Maninibago ka. Kaskasero sa Manila, biglang slow down sa Davao. So boring, no? Pag ano, sanay ka sa Manila. And that is advantage naman kapag sanay ka sa Davao, tapos biglang punta ka ng Manila, dito ka mag-drive. Nako. Lubat-lubatan. Ayan na. It's our turn.
bitik sa. Anong kalye na to, kuya? Maya Road na. Ito na yung Maya Road. Okay. Tapos nagpas ng 611. Hindi ko alam kung magugustuhan nyo itong idea na to sa sobrang daming sakay. Sa bagay, kung kayo lang din naman ay matandahin kagaya ko, when it comes to instruction, ay mabilis kayong matuto. No? So yun lang, bali from Heritage, ay galing pa nga ako ng Glorieta. From Glorieta sa Makita ng Pitix, it's a Carol Seal rather, bound to Pitix. Tapos pagdating sa may Heritage Hotel, doon tayo bumaba, tapos sumakay ng jeep nitong sukat na ruta. Tapos sabihin sa driver na ibaba sa may Maya Road. Since mahaba ang Maya Road, so sabihin mo 611. Lagpas lang ng konti. Pero syempre no, kung talagang medyo complicated sa inyo yung ginawa ko, hindi nyo matandaan, hindi nyo masaulo, pwede naman kayo mag-hotel na lang, no? Merong asogo, merong dimorphi, merong red doors. Iko-consider ko to, kahit 900 pesos siya, mas mahal siya dihamak sa dimorphi. Kasi yung dimorphi, 12 hours, 250 pesos. So pag times to, 24 hours yung kukunin ko. So 500 pesos lang. So dihamak na mas makakalis ako ng 400 sana kapag sa dimorphi. The difference is, ito kasing transient house kasi yan, bahay, no? So, pwede ka magluto, air condition din, malakas din ang wifi connection. So, feel at home. Pwede ka magka-feel at lahat, no? Dito sa mga gamit. Sa Matalapag Hotel, or Dimorphi, ganun. Iba yung sistema, matutulog ka lang. Tapos pag gusto mong kumain, order ka ng pagkain. Pwede kaya yan, lumabas. Diba, mas malapit sa airport. Talagang napapalayo lang tayo kanina gawa nung tayo'y dumaan sa may Heritage. Maya Road, lampas lang konti ng 611. Ito, 611. Oh, sige, so ito na. Baba mo na ako. Pabunta po saan kayo? Dito saan, no? Dito lang, hanapin. Sasunduin na ako. Dito kayo sa Maya Bearpass. Okay. Alright. This is it, Pansit. Ang sabi ni Madam, anak ng mayari, hilira lang daw sa may Lowellier. Ganon, mga Cebuana. So, ito na yon. Tawagan na natin. Yan, Maya Road. Tapos 611 doon sa Nahan. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng 611. Baka kompetensya ni 711. So, ito na yung Maya Road, ha? Dire-direchain mo to, airport. Yan, no? So, nahanap natin yung pagkababa natin ng 611. So, sabi nga ng ni ma'am kanina, anak na mayayari, na hilira lang ito talaga ng M. Lowellier. So, ito yun, may tunay. Oh. Tapos, lakad lang konti. Yan o, papuntang Terminal 1. Terminal 1, papuntang Terminal 2. So, mas malapit na ito sa airport. Oh. So, puntahan natin ito dito. Yan ang nakalagay, Solano Transient House.
Tapos alam nyo kasi may magkaiba, diba? Sa ulitin ko lang ha, magkaiba kasi na talaga yung ano, hotel. Iba yung hotel sa transient house. Pag transient house, pag transient, transient, no? Staycation, transient. Parang feel atom ka, pwede kang, kunyari, pwede kang mag-stay like mga 2 days, 3 days, 4 days, kasi meron siyang, pwede kang magkape, pwede kang magluto, ulam, lahat-lahat, no? Tsaka feel at home ka lang. Samantalang kapag ka-hotel, yun lang, matutulog ka lang dun. I-enjoy mo yung ano, yung moment. Tapos ha, pag nagutom ka, kumain ka lang. Ano pa sila? Oyo. Accredited. Powered by Oyo. Ayun o, Solano Transient House. So, legit na legit talaga sila. Oyo accredited or powered by Oyo. So, yun na siguro. Thank you for watching. At next nating gagawing vlog is, tingnan natin kung legit ba talaga siya. Karapat-dapat ko ba talaga siyang i-recommend sa inyo. Kung karapat-dapat ko ba kayo na i-convince, no? Or anyayahan na pwede nyo i-try. Kasi mas nakatulong, mas mapapalapit kayo sa inyong mga flights. Yan o, Terminal 2 and Terminal 1. Vilma. Yun.